Masaya naman na sir kasi okey na nag-ceasefire na sila tapos, parang hindi na kami natatakot sa, inaantay namin yung siren at saka yung racket ng kalaban. So ngayon okey naman na kami dito sir. So, wala na ba tayong nakikitang mga nagdeliparan na missile dyan, Ma'am Aviador? Wala na sir kasi last na yung 10 ng October. Okay. Sa ngayon, kung mayroon tayo pong impormasyon o sa mga amo natin, meron bang bagong mandato ng presidente niya dyan or minister dyan sa Israel? Wala pa naman sir, ang inuna niya kasi yung mga hostages na mabalik, yun ang pinaka-importante kasi kawawa na. Sobrang payat, hindi pinapakain. So, dami na kasing namamatay na mga hostages dahil sa gutom. Okay. Sa ngayon, ma'am, yung sitwasyon dyan, lalo dyan sa malapit dyan sa mismong lugar na yun, yung mga putukan dyan noon, parang nagbalik normal na lahat dyan, ma'am. Lalo na yung mga ekonomiya dyan, papasok, palabas ng Israel, ma'am. Sa ngayon sir, medyo hinay-hinay na rin yung ekonomiya nilang ano, nag-improve siguro kasi ceasefire na nung October 10. Pero sa ngayon parang hindi pa naman normal. Okay na rin kami dito sir kasi at least nag-ceasefire na at saka masaya na rin mga Israelite, mga Jewish kasi nabalik na yung hostages sa family nila. Ma'am, alam ko matagal kayo na dyan sa Israel. Itong nagawang ceasefire deal na babay mula kay Presidente US President Donald Trump. Sa inyong palagay, ma'am, dyan sa Israel, wala na bang yung mga militante dyan, yung mga Hamas? Kasi dati, kahit napag-usapan, itigil na yung putukan, tapos bigla na naman na umarangkada naman, umatake yung mga militante. Ma'am, sa inyong palagay, Ma'am LB, kumusta na? Hindi na kaya mauulit to? Itong mga nangyari dyan sa Israel between Hamas? Sa palagay ko sir parang hindi ata sir kasi sa tagal ko dito lagi naman silang ceasefire eh. Pero after 1 year, yun na naman, gera na naman sila. Siguro sa ngayon kasi sir, inaano kasi ng Israeli kasi may nakuha silang hostages. So, nakipag-argue na lang yung prime minister namin dito sa Israel. So, yun na lang. Bahala na kung ano ang mangyayari sa susunod siguro, sir. Kasi wala namang nangyayari sa ceasefire nila, sir. Eh. Oh, yun nga. Pang ilang dekada na kayo dyan, ma'am, yung dyan sa Israel. At naobserbaran nyo, nung nagkagulo, then may pinirma na naman na ceasefire, tigil na yung putukan, pero parang babalewala. Ma'am LD. Sa na-encounter ko kasi, sir, mag 10 years na ako. Ilang taon nang laging ceasefire. After 1 year, ganun pa rin. May nangyayari pa rin. Kasi hindi naman namumuna ang Israel, sir. Eh. Pag inunahan lang talaga, doon talaga sila nag-atake. Kasi pag kahit na inuunahan naman sila, sir, nag-aantay lang naman sila talaga na yung mapuno na nga yung Israel. Minsan kasi ang inaano na lang nila eh, yung tawag yun, pinasalo na lang ng Iron Dome yung racket ng kalaban. Pero pag napuno na siguro ang Israel, yun, doon na sila nag-aatake sa ibang lugar talaga. Ginagawa nila, isang ano na lang, isang pasabugan. Yan ang ginagawa ng Israel. O parang pag matake yung mga militante grupo, hinhayaan lang. Pero pag sobra na, doon na umaatake. Kumbaga, magre-revenge na talaga yung mga ang mga Israeli forces, Ma'am LB. Yes, sir. Kasi minsan naman kasi sir, hindi lumalaban ng Israel pag alam nilang hindi naman sila tinatamaan kasi alam nilang safe sila sa Iron Dome. Eh. Pero pag sobra na, yung hindi na talaga makaya yung pinaggagawa nila, sir. Yun, doon na lumalaban ng Israel, sir. Okay. Ma'am, since nagsimulan ng putukan dyan, yung war dyan, yung between mga Israeli forces, between mga militante ng Hamas, ano po yung obserbaran nyo dyan since
nagsimula hanggang natapos hanggang ngayon, ma'am? Nung nagsimula kasi lang dito, sir, yung nung October 7 lang, 2023 ata ba yun? 6 in the morning. Doon nag-start yung pinasok sila dito kasi holiday nila yun, sir, eh. Kasagsagan ng holiday ng Israel. So, hindi sila siguro, kampante sila siguro. Ayun, napasukan sila. Ang daming nakuhang hostages, sir. So, doon na nag-start yung gera hanggang natapos na nagkaroon ng ceasefire noong October 10. Okay. Since nagkagulo diyan, hindi naman naapektuhan ng ekonomiya diyan, lalo na sa kayong mga OFWs diyan, ma'am? Sa ekonomiya ng Israel, sir, medyo tumaas yung mga bilihin nila dito. Medyo apekto din kami kasi yung sa sahod namin, yung dollar at saka yung shekel nila dito tumataas. So ang dollar tumataas, mababa. So diyan na kami problema sa sahod namin. Pero okay pa rin naman kami, sir. At least hindi kami problemado kasi pag gera, tuloy-tuloy pa rin sahod namin kasi gobyerno naman nagpapasahod sa amin. So okay lang sa amin, sir, magtaas man o mababa. At least every month may tinatanggap kami. Okay, so yun ang maganda. Parang hindi kinaantala since na nung nagsumpisa nung gubad dyan, tuloy-tuloy pa rin yung sahod nyo. Okay. Ma'am, ngayon, tapos na yung gera dyan, yung ceasefire. Pero sabi mo, parang isang taon lang, baka babalik na naman. Pero pag itong tapos na, ma'am, tapos na yung gera. So, ano yung makikita yung epekto dyan, itong pagkatapos ng ceasefire dyan, ma'am? Siguro, matapos ang ceasefire dito, back to normal naman na sila. Pero, yung mga government siguro sundalo, alert pa rin, nagahan pa rin, di rin natin alam. Pero at least ngayon, masaya na ang Israel, ang mga Jewish, at saka mga family, na binalik na yung mga pamilya nila na in-hostage. Nakikita namin kahapon, sobrang saya-saya nila talaga. Grabe ang iyakan. Kahit alaga ako, nanonood lang ng live. Grabe ang tulog ng buwan. Kasi nakikita niya nga, yung mga hostages sir, sa sobrang laki, ang liit-liit na ngayon, parang butot laman na lang. Kaya nga, ma'am, maraming kumbaga parang hinihintay na lang mamamatay yung mga hostages. Buti na lang may nagpag-agreement na yung mga ibang country dyan para sistigil na yung putukan. Ma'am LV, maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa Bumbo Radio para sa mga impormasyon dyan na ibabalita natin dito sa Pilipinas. Maliban po, ma'am, kung meron kong paidagdag at yung mga kamag-anak nyo, mga pamilya po dito, pwede po batihin, Ma'am LB. Go ahead po. Sa family ko dyan sa Pilipinas, sa Coronadal, alam naman nila na okay ako dito. Huwag kayong mag-alala, ceasefire na, pero at least kami, medyo normal yung utak namin. Basta ang wish lang namin dito na matapos na itong gulo ng Israel. Salamat, sir.